Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amboy. Walang eksaktong taon. Victoria, Oriental Mindoro. Bago ko simula ng kwento, gusto kong sabihin sa inyo na hindi Amboy ang totoo kong pangalan. Alias ko ito, at kaya itong ginamit ko dahil gusto kong mapangalagaan ang reputasyon at pangalan ko. Mahirap para sa akin na ilahad ang kwentong ito, Pinuno. Pero dahil sa gusto kong magkaroon ng alaala ang lahat ng ito kapag ako'y tumanda na, nagpasya kong ibahagi at ipagkatiwala ito sa inyo. Bagaman matagal na itong nangyari, ang mga alaala ng kahapon ay nanatiling sariwa sa aking isipan. Nga pala, bago ko umpisahan ang aking kabanata, gusto ko lang magbigay ng konting detalye patungkol sa buhay ko. Ipinanganak ako sa Victoria. Ang pangalan ng aking mga magulang ay sina Melandres at Gina. Lumaki ako sa isang mahirap na pamilya. Halos salat sa lahat, may makain man limitado lang. Kaya sa mura kong edad, napilitan akong maghanap buhay para hindi magutom. Kinalakihan kong mangingisda ang aking ama, kaya yun na rin ang aking trabaho. Malapit lang kasi kami sa lawa, kaya syempre, dito na rin kami kumukuha ng pangkabuhayan. Ang kaso lang, dahil sa mga tubig tabang ang isda, hindi yun gaano mabenta. Di rin araw-araw marami ang kita, kaya tiyagaan talaga. At kapag medyo madalang na ang huli, naghahanap kami ng lupang pwede naming sakahan. Madalas palay ang aming pakay, kaya kapag gapasan, hindi na halos namin matutukan ang pangingisda. Wala naman itong problema, Pinuno, dahil may sarili din naman kaming bangka. Kaya ang buhay namin noon, literal na pangkaraniwan. Hindi kami nalalayo sa mga ordinaryong tao, gawa ng unang-una, wala namang kaalaman sa lihim na karunungan ang aking ama. At nabago lang ito, pagpasok ng taong hindi ko na maalala kung kailan. 3 buwan ang lumipas matapos ang bisperas ng Pasko. Malimit na akong nangingisda ng mag-isa. Hindi na ako noon sinasamahan ng aking ama sa kadahilanang natanggap na ito sa trabahong pinasukan niya. Nasa 23 anyos na rin ako noon, Pinuno, kaya medyo nasa katinoan na ang pag-iisip. Bilang isang binata, wala akong ibang hinangad kundi ang kumita at makatulong. Mahal na mahal ko ang aking mga magulang, kaya lahat gagawin ko para sa kanila. Ang hindi ko lang inaasahan, Pinuno, ay ang kalbaryong mararanasan ko sa kabila ng kagustuhan kong makatulong sa aking mga magulang. Umaga ng Lunes nang umalis ako sa bahay. Ilang metro lang ang layo nito mula sa pangpang ng lawa. Makitid ang daan at kokonti lang ang nakatira malapit sa pangpang. Noon pa man ipinagbabawal na ang tumira malapit sa lawa dahil sa mga nilalang na umaahon dito tuwing kabilugan ng buwan. Walang batayan ang mga agam-agam sa baryo, pero yung mga matatanda, labis na naniniwala rito. Kaya wala na ring nagawa ang mga taga-baryo, kundi ang sumunod sa kanilang paniniwala. Kalaunan, nakasanayan na ito ng mga tao hanggang sa wala nang magtanong ukol dito. Ayon pa sa mga magulang ko, mas mainam na maniwala na lang dahil wala namang mawawala. At isa pa, hindi magsasalita ang mga matatanda kung hindi nila ito naranasan. Magmula noon, marami na akong narinig na istorya tungkol sa mga kataw na nangunguha ng mga tao. Ang kaso, hindi ako rito gaanong naniniwala. Di hamak na mas malakas ang tawag ng pangangailangan higit sa ano pang uri ng takot. Tama naman ako, Pinuno, di ba? Nakakatakot magutom. Pag-alis ko ng bahay, kaagad kong pinuntahan ang bangka namin na nakasampa sa lupa. Dahan-dahan ko itong itinulak. Maliit lang naman, kaya hindi ako gaano nahirapan. Paglutang nito sa tubig, kaagad kong kinuha ang sagwan, lambat at pamingwit.
May pana at salamin sa mata rin akong dala para kung sakaling wala akong makuha, makakasisid ako sa ilalim para maghanap ng mga laman dagat na pwede naming maibenta. Kalahating oras ang lumipas. Nasa gitna na ako ng lawa. Maaliwalas ang panahon, payapa ang dagat, at marami akong kasabayang mangingisda. Yung iba sa mga ito kakilala pa namin, kaya kapag nagkakalapit kami, hindi na namin maiwasang magpatian. Amboy! Kumusta? Nag-iisa ka ngayon ah. Mukhang hindi ka na sinasamahan ni Mel Andres ah. Nako, maraming pinagkakabalahan si Itay. Mas mabuti na rin to, para walang nag-uutos. Hawak ko pa ang oras ko. Pagkatapos naming mag-usap, kagad namang umalis ang kaibigan ko. Kota na ito sa araw na yun, kaya diretso na itong tutungo sa baryo para magtinda at magbahagi ng mga huli niya. Marami itong nakuha, halos puno ang bangka. Nung makita ko ito, ginanahan ako. Kaya naman dali-dali akong nagsagwan at naghanap ng mapupwestuhan. Tinawid ko rin ang gitna ng lawa hanggang sa marating ko ang parte nito malapit sa kabilang ibayo. Hindi ako pamilyar sa mga karating lugar, kaya ang ginawa ko, nanatili lang ako sa tubig. Maya-maya pa, dito na ako nagsimulang manlambat. Hindi madali ang paglalambat ng nag-iisa, pero kapag alam mo na ang estratehiya, medyo madali na lang din itong gawin. Magtatatlong oras akong nanlambat doon, pero ilang piraso lang ng isda ang nakuha ko. Dahil dito, kung kaya't napilitan akong magpahinga. Habang nakaupo, sakto namang nakaharap ako noon sa pangpang na nasa kabilang ibayo. Hindi nagtagal, dito ko napansin ang mga bangkang nanlalambat din sa lugar na yon. At sa maniwala man kayo o hindi, nag-aahon ito ng mga isdang sobra-sobra para sa lambat nila. Kaagad kong naisip na naroon ang mga isda, kaya hindi na ako nagdalawang isip pa. Dali-dali ako nagsagwan papalapit hanggang sa makita ko ang mga bangkang umaahon ng lambat kanina. Pero pagsilay ko sa mga ito, wala akong nakitang tao. Literal na walang laman ng mga bangkang yon. Tapos sa mga lambat nila nakababa pa sa tubig. Nawala rin ang mga isdang nakita ko kanina, kaya dito na ako unti-unting nagtaka at napaisip. Akala ko nga pinaglalaruan lang ako ng aking paningin. Pero paglapit ko sa isa sa mga ito, nakita ko sa loob ang dalawang kalansay na nakaratay. Wala na itong laman sa katawan. Purong buto na lang. Hindi ko alam kung ano ang sanhi ng kanilang pagkamatay at kung bakit sila nagtagal sa lawa ng ganoong kahabang panahon. Napaisip ako ng malalim nun hanggang sa mapansin ko ang bukong-bukong sa tuhod ng isa sa mga kalansay na parang naging itim na bato. Nakakahalina ang kulay nito. Yun bang parang gustong-gusto ko na itong kunin. Pilit ko noong pinigilan ang aking sarili pero sa katagalan wala na rin akong nagawa kundi kunin ang nakita ko. Nang makuha ko yun, inikutan ko pa ang ibang mga bangka hanggang sa matagpuan ko ang mga itim na perlas na nakakalat papaikot sa kanilang mga bangkay. Dali-dali ko namang kinuha ang mga bagay na yan sa kadahilanang alam ko na malaki ang halaga nito. At pagkatapos ko itong kunin, tsaka na ako nagsagwan pabalik ng lugar namin. Mabilis ang pagtahak ko ng daan. Animoy marami ako noong nakuhang isda na ibebenta ko sa baryo. Pagsampa ko ng bangka, dali-dali akong bumalik ng bahay. Ibinigay ko sa aking ina ang aking mga nakuha bago ako tumuloy ng kwarto para magpalit ng damit. Kinahapunan, naitago ko na sa maayos na lokasyon ang mga bukong-bukong ng tao kasama ng mga itim na perlas na nakuha ko. Inilibing ko yon sa ilalim ng lupa ng bahay namin para makasiguro na hindi ito makikita ng aking ama't mga kapatid. Ilang araw ko rin yung hindi nahukay hanggang sa paunti-unti nakalimutan ko ito dahil sa dami ng aming trabaho. Pagkaraan ng isang buwan,
May nangyaring hindi inaasahan. Sa maniwala man kayo o hindi, kahit anong ipon namin noon at trabaho, wala kaming napupundar. Yung perang nakukuha namin, naglalaho na parang bula. Dahan-dahan na rin kaming nabaon sa utang hanggang sa wala nang masahod ang aking ama. Kaya naman kahit hirap na, ipinagpatuloy nito ang pagtatrabaho niya ng libre. Wala naman kasi itong mairereklamo sa kanyang amo sa kadahilan ng yung sweldo niya para sa isang buong taon. Nabali na niya. Hindi na rin siya pinahintulutang umutang pa, lalo't medyo nagpapabaya na rin siya sa trabaho. Nang maramdaman ko ang ganoong kamalasan, dito na ako napaisip. Di naman kasi nangyayari ang ganoong bagay sa amin noon, magmula noong hindi ko pa natatagpuan yung mga bagay na natuklasan ko. Kaya nang pumasok ito sa isip ko, kaagad ko itong kinuha. Matigas na ang lupang pinaglibingan ko sa kwarto, kaya hindi rin biro ang paghuhukay ko rito. Sumapit ang gabi. Pagkatapos ng isang buong araw na paghuhukay, bumungad sa akin ang 2 kalansay na nakaratay sa mga bagay na aking inilibing. Pagsilay ko sa mga ito, bigla kong napasigaw. Takot na takot ako nun, hanggang sa mapansin na rin ito ng aking mga magulang. Pagpasok ng aking ama sa kwarto, bigla na lang itong napamura dahil sa kanyang mga naabutan. Ina! Ano yan, Amboy? Ano yan? Paulit-ulit itong sigaw ng aking ama hanggang sa marinig na rin ito ng aking mga kapatid. Bagaman takot na takot, hindi ko nagawang magpaliwanag. Maging ako man kasi, wala akong ideya kung bakit may mga labi sa loob ng kwarto ko. Hindi ako naglibing nun, kaya agad ko itong itinanggi sa aking ama. Pinagsumikapan ko talagang magpaliwanag hanggang sa paunti-unti nakumbinsi ko sila. Maniwala kayo sa akin, Tay. Hindi ko rin alam kung bakit may mga bangkay sa ilalim nito. Kaya ako naghuhukay kasi gusto kong kunin yung mga nakita ko sa bangka noong mga nagdaang buwan. Tama kayo. Itinago ko to sa inyo. Pero meron akong dahilan. Pagkasambit ko nito, kaagad akong nagpaliwanag. Inilahad ko ang lahat ng mga nangyari hanggang sa nalaman na ito ng aking pamilya. At nung maunawaan na nila ang ibig kong iparating, tsaka sila natahimik. Yung tatay ko bigla na lang tumigil sa kakasalita para mag-isip. At pagkaraan ng ilang minuto, nagkusa na itong tulungan ako. Kagad nitong iniligpit ang mga labi, inihiwalay ang mga bukong-bukong at perlas bago pa man ito tuluyang ilibing. Matapos namin itong gawin, tsaka kami pumunta sa albularyo, bit-bit ang mga bagay na aking itinago. Hindi namin gaanong kilala ang albularyong aming pinuntahan, kaya habang naglalakad, halos lamunin ako ng aking kaba. Ang nasa isip ko kasi, isang salot ang bagay na aking kinuha. Pilit ko itong pinagsisihan, pero huli na ang lahat. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating namin ang bahay ni Tandang Husyo. Nadatnan naming marami ang nagpapakonsulta rito, kaya inabot pa ng ilang oras bago kami nito nakausap. Di pa man ako nakakapasok pinuno, napakasama na ng titig sa akin ng matanda. Yun bang parang may nagawa ko sa kanyang kasalanan? Maya-maya pa, di pa man ako nakakapagsalita, inutusan ako nitong lumuhod. Mayabang ang pagkakasabi ng matanda, kaya naman medyo nagalit ako. Pero hindi ko ito nagawang masagot dahil inutusan ako ng tatay ko na gawin na lang ang nais nitong mangyari. Huwag ka nang umangal pa, Amboy. Kasalanan mo to, kaya harapin mo ang lahat ng konsekwensya. Dahil sa sinabi nito, tahimik akong sumunod. Nang makita naman na matanda na ako'y nakaluhod na, kagad itong lumapit habang nagwiwika ng, Isang mabigat na kasalanan ang nagawa ng batang ito. Pinakialaman niya ang mga bagay na hindi niya dapat pakialaman. Melandres,
Sinabihan mo ba siya tungkol sa panganib ng lawa? Alam niya ba ang lahat ng istorya ng mga matatanda? Sinabihan ko na ho yan, pero wala siyang interes na makinig. May mangilan-ngilan naman siyang bagay na nalalaman, pero hindi ito maitutulad sa kaalaman ng kanyang mga kapatid tungkol sa lawa. Ilang beses ko na rin siyang pinayuhan na wag nang mangisda, pero ayaw niyang magtrabaho sa bayan kasama ako. Kaya kahit labag, pinili ko na lang umunawa. Sa bandang huli, napapakinabangan din naman ang bawat isda na kanyang nakukuha. Kung gayon, masunurin at pasaway na bata pala itong anak mo. Alam mo, iho, hindi na natin mababawi ang mga nangyari gamit lang ang salita at paninisi sa'yo. Kaya hayaan mo kong ipaliwanag kung bakit ako nagagalit. Mga mutya ang nakuha mo sa mga bangka na iyong nakita. Ang mga bangkay namang inilibing ninyo ang siyang nagmamay-ari ng mga mutsyang ito. Kabilang sila sa mga antingerong inialay sa lawa. 2 dekada na ang nakakaraan. At kaya nangyari ang mga pag-alay ay bilang pagkilala sa mga nilalang na nakatira roon. Kapalit ng buhay ng mga antingero, ang katahimikang matagal na nating napapakinabangan. Pero ngayong nawala na sila sa lawa, ano sa tingin mo ang mangyayari? Simple lang, babalik sa ating mundo ang mga nilalang na minsang naghangad sa ating mga laman at dugo. Muling sisiklab ang kaguluhan at kakalat sa lahat ng dako ang takot sa lawang ito. Hindi pa huli ang lahat. Kaya hanggat may panahon nakikiusap ako sa iyo, ibalik mo ang mga bagay na kinuha mo. Humingi ka ng tawad sa kanila at isalaysay mo sa tubig ang iyong mga dahilan kung bakit mo ito nagawa. Nang marinig ko ito, hindi ako halos makasagot. Yung puso ko bumilis sa pagpintig, indikasyon na totoo ang lahat ng aking mga narinig. At sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipag-usap, dito ko nalaman ang mga nilalang na naninirahan sa lawa. Hindi ito mga magindara, hindi rin ito mga kataw, at lalong-lalo na, hindi ito mga uri ng aswang. Pero ito ang mga nilalang na isang uri ng mabangis na hayop na kumakain ng lahat ng lamang may buhay sa mundo. Di hamak na mas matalino rin sila sa mga tao at may kapasidad silang matuto ng mga lengguaheng kanilang naririnig. Pagtatapat pa ng albularyo na matagal na itong naninirahan sa ilalim ng lawa dahil sa kanilang mga napagkasunduan ng mga antingerong nagsakripisyo. Habang buhay na rin sana itong mananatili sa karimlan kung hindi lang ito nagambala ni Amboy. Ang ipinagtataka lang ng manggagamot, paano niya nakita ang mga alay? Gayong 2 dekada na itong inilubog sa kailaliman ng lawa. Hindi ito maaaring umahon, lalo na kung wala namang dahilan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sinikap ng matanda na mabigyan sila ng bakod at puder upang mailayo sa kamalasan. Nagawa naman namin yan, pero binalaan kami nito na hindi doon magtatapos ang aming kalbaryo. Dahil anuman ang pagpigil nito sa kamalasan, hindi nito mapipigilan ang pag-ahon ng mga nilalang. At sa sandaling makarating na ito sa ibabaw ng lupa, kami ang una nitong gagampalain. Huwag muna kayong panghinaan ng loob. Gawin niyo ang parte ninyo at gagawin din namin ang lahat upang maibalik sila sa kailaliman. Sapat na oras lang ang aming kailangan, kaya nakikiusap ako. Sundin niyo ang lahat ng sasabihin ko. Nang marinig ito ng tatay ko, kaagad itong sumang-ayon. At pagkatapos ng aming pag-uusap, bumalik kami para ihanda ang mga mutya na aking nakuha. Isinilid namin ito sa itim na tela bago ito ilagay sa garapo na may langis. At pagkatapos nun, tumungo na kami ng pangpang para ilubog ito sa gitna ng lawa. Ngunit nang marating namin ang pangpang, bumungad sa amin ang bangka na halos mawasak na. Nagkalat ang piraso nito sa paligid. Animoy may kung anong mabangis na hayop ang umatake rito. Kapansin-pansin din ng malalaking marka ng mga kuko, indikasyon na hindi ito pangkaraniwan. Kaya nang masipat ito ng tatay ko,
kagad itong naalarma. At sa takot namin, napilitan kaming bumalik ng bahay. Magmula noon, hindi na kami lumapit ng lawa. Hindi na rin namin ito ipinagbigay alam sa albularyo sa kadahilan ng labis na kaming nababahala. Ngunit ang paglihim namin sa mga pangyayari ay mas lalo lang palang magpapalala sa sitwasyon. Pagsapit ng 3 gabi, habang naghahapunan kami, may narinig kaming sigaw mula sa lawa. Siguradong sigurado kaming sigaw ng tao ang aming narinig, kaya dali-dali kaming lumabas para magmasid. Ang kaso lang, dahil sa layo namin dito, wala rin kaming nakita. Hanggang sa may nakita akong binata na tumatakbo. Bitbit ang isang sulo na halos maapula na ang apoy dahil sa bilis nito. Pagsilay nito sa amin, kagad itong lumapit. Humagulgol sa pag-iyak at parang hindi alam ang gagawin. Di rin namin to kagad nakausap, kaya imbis na magtagal pa sa labas, isinama na namin ito sa loob ng bahay. Una itong kinausap ng aking ama para paunti-unti makaramdam ito na ligtas siya. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang isip ng binata, dito ko nakita ang takot na hindi nito maipagkakaila. Walang sabi-sabi, inilahad nito sa amin ang mga nakita niya. May mga nilalang na umahon sa lawa. Kinuha nito ang tatay ko. Pakiusap, tulungan niyo kami. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, tsaka nito inilarawan ang mga nilalang na nakita niya. Ayon sa binatilyo, hindi nalalayo ang wangis nito sa mga syokoy. Malasa tao ang kanilang wangis, pero nababalutan sila ng makapal na kaliskis. May 4 din itong pangil at may kulay pula itong mga mata. Mahaba ang kanilang buntot at parang aso sila kung maglakad. Yung angil nila, parang sitsit ng ahas. Hindi nakakabahalang pakinggan. Animoy aakalain mo na isa itong maamong hayop. Pero kapag nakita mo ito, magbabago ang pananaw mo. Dagdag pa ng binatilyo, winasak ng mga nilalang na yon ang kanilang bangka, kaya hindi na nakaligtas pa ang tatay niya. At kaya yun napahamak dahil sinubukan itong labanan ang mga nilalang. Nabanggit din ito na bago niya nilisan ang pangpang, nakita niya itong dinadarag ng mga nilalang pabalik sa lawa. Nang marinig namin ang kwento nito, hindi kami kagad makapagsalita. Gusto namin tong tulungan, pero ayaw naming mangahas na bumalik sa lugar na yon. Bukod kasi sa wala kaming ideya sa dami nito, hindi rin namin alam kung saan kami magsisimula. At kung totoo ngang dinarag na ito sa kailaliman ng lawa, posibleng hindi na namin ito makita. Kaya para maibsan ang alalahanin ng binata, sinikap ng aking ama na pakalmahin ang binata. At sa pamamagitan ng maayos na pagpapayo, dahan-dahan nagliwanag ang magulong utak nito. Kalaunan, nang hindi na yun makaimik sa sinasabi ng tatay ko, tsaka na namin to pinagpahinga. Habang kalmado na itong nakaupo sa sala, dali-dali namang umalis ang tatay ko para humingi ng tulong. At pagkaraan ng ilang minuto, dumating ang mga tanod na nagbabantay. Kasama na rin ito ang albularyo na nakaramdam na rin ng matinding pagkabahala dahil sa mga nangyari. Alam na alam ko to, pinuno, sa kadahilan ng basang-basa ko ang mukha ng taong yun. Maya-maya pa, pagpasok ng mga ito sa loob, nadatna nito ang binatilyo na tulala. Pagsilay nila rito, kagad itong nagtanong, habang ako naman ay tahimik lang na nakikinig sa isang sulok. Hindi na ako na nakialam, gawa ng alam ko na kung ano ang mga mangyayari. Matapos ang pag-uusap, tsaka naman umalis ang mga tanod para maghanap sa pangpang. Magkakalahating oras ito roong nagtagal, pero wala itong nakitang bakas ng taong nawawala. Kaya hindi nagtagal, napilitan na rin ng mga itong bumalik sa bahay namin. At ayon sa kanila, mas mainam na ipagpabukas na lang nila ang paghahanap.
hindi na rin to nangahaspang pumunta sa malalayong parte dahil sa naging kwento ng binata. Kaya kahit labag sa loob ng biktima, wala itong nagawa kundi hayaan at pagkatiwalaan ang mga sinabi ng tanod sa kanya. Sa takot nito, nakiusap na rin ito sa amin na sa bahay na muna namin siya magpapahinga. Malayo kasi roon ang kanilang tahanan at wala pa itong ideya sa mga sasabihin niya sa kanyang ina. Nang marinig ito ng tatay ko, kaagad itong sumang-ayon. Pagpasok nito sa aming silid, minabuti naming manatili sa sala para magmasid. Hindi kami natulog buong magdamag sa takot na baka makalapit sa aming bahay ang mga nilalang. Noong una wala namang kaming nakikitang kakaiba. Pero habang tumatagal, may mga napapansin kaming nilalang na naglalakad sa kakahuyan. May mga naririnig na rin kaming sitsit ng ahas, indikasyon na ito na ang mga nilalang na kinakatakutan ng albularyo. Kaya naman nang marinig namin ito, hindi kami gumawa ng kahit na anong ingay. Literal na tahimik lang kami ng tatay ko, habang bakas sa aming mga mukha ang matinding takot, dulot ng mga tunog na aming naririnig. Awa naman ng Diyos, walang nangyari sa amin. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa kaming lumabas ng bahay. Puyat na puyat man, hindi kami nito napigilan na maihatid ang binatilyo sa kanilang tahanan. Pagdating namin doon, naabutan namin ang mga tiyuhin nito na kanina pang naghihintay sa mag-ama. Kaya naman nung makita namin ito, di na kami nagdalawang isip na lumapit. Kagad naming inilahad ang mga nangyari nang sa gayoy hindi na ito magtanong pa. At nang marinig ng mga ito ang tungkol sa pagkawala ng ama ng binata, kagad itong nagpasama sa amin pabalik ng lawa. Tatanggihan na sana yon ng tatay ko, pero hindi ito nakapagsalita nang sabihan kami nito na sumama sa kanila. Bukod kasi sa kargado ito ng mga armas, parang ayaw din itong makarinig ng pagtutol mula sa amin. Kaya kahit labag sa aking loob, napilitan na lang din akong sumunod. Pagkaraan ng ilang minuto, pagdating namin sa pangpang ng lawa, bigla akong nagulat sa aking mga nakita. Sa hindi malamang dahilan, naging maligalig ang tubig sa lugar na yon. Wala na ring isda sa mababaw na parte, tapos yung mismong tubig parang nagiging pula na. Walang nakapagsabi sa amin kung bakit ito nangyayari dahil unang beses lang namin itong nakita. Ayon sa aking ama, na sa tagal na niyang nangingisda sa lugar, unang beses niyang masilayan na nagkulay pula ang tubig. Dito kumbinsido na may iba pang paliwanag maliban sa mga nilalang na nagsimula ng manalasa sa aming lugar. Sa loob ng ilang oras na paghahanap, wala kaming nakitang bakas. Yung mga tiyuhin nito, pabalik-balik na sa laot pero wala yung doong nakita. May mga sumisid na rin sa ilalim, ngunit hindi rin nila natagpuan ang nawawalang labi ng kadugo nila. Sigurado rin ang mga ito, napatay na ang kanilang kadugo. At ang pinagbatayan nila ng ganoong paniniwala ay ang mga kwento ng mismong anak nito. Pagsapit ng tanghali, napilitan na kaming magpaalam. Hindi naman tumutol ang mga kasama namin dahil maging ang mga ito man ay papauwi na rin. Sa aming paglalakad, muli naming napag-usapan ng tatay ko ang tungkol dito. Labis-labis na pag-aalala ang naramdaman nito, kaya gusto nitong may makausap ukol sa mga nangyayari. Ayon sa ama ko, Hindi ko na alam ang gagawin, Amboy. Masyadong delikado para sa atin kung hihintayin natin ang albularyo. Siguro, mas mainam na lumipat na muna tayo ng matutuluyan para na rin makaiwas kung sakali man. At sa inyo naman balak na lumipat, tay? Malayo rito ang lugar nila lolo. At sa dami ng mga gamit natin, mahihirapan tayong ilipat ang lahat ng to. Mga damit at pangunahing kailangan lang ang ating dadalhin. Yung mga walang kwentang bagay, iiwan natin yan dito. Babalik pa naman tayo eh. Yun ay kung mapipigilan to ng mga albularyo. Pagkasambit nito ng kanyang sagot,
hindi na ako nagsalita pa. Pagbalik namin ng bahay, kagad nitong kinausap ang aking nanay. At kagaya ng inaasahan, sumang-ayon naman ito sa nais ng aming padre de pamilya. Matapos nun, kanya-kanya na kaming ligpit ng mga gamit. Bukas nakatakda ang aming pag-alis, kaya yung huling gabing pananatili, medyo kinakabahan pa kami. Pagtungtong ng hapon, lahat ng balat ng niyog ay sabay-sabay na naming sinunog. Kung ano-ano na ring ritual ang ginawa ng tatay ko para mapanatiling ligtas ang paparating na gabi. Akala namin tatalab ito, pero hindi pa man lumalalim ang gabi, narinig na namin ang huni at pagpaparamdam ng mga nilalang. Inakala ko na hindi namin sila makikita, pero ilang oras lang ang lumipas, nakita namin silang dumaan sa harapan mismo ng aming tahanan. Yung anyo nila, katulad ng inilarawan ng matanda. Ang pinagkaiba lang, may mga ilong itong parang mga mata ng alimango. Habang naglalakad ito, nakaangat ang mga galamay ng kanilang ilong na parang may inaamoy ito sa hangin. Mabilis gumapang ang mga nilalang, kaya ilang segundo lang ang inabot bago ito tuluyang mawala sa aming harapan. Matapos naman namin itong makita, dali-dali na rin kaming gumapang papasok ng silid para magtago. At mula sa oras na yon, hindi kami gumawa ng kahit na anong ingay. Nanatili kaming tahimik, pero gising na gising ang aming diwa sa kahit na anong paramdam na aming maririnig. Pagpatak ng sumunod na araw, kagad kaming umalis ng bahay. Pagdating namin ng sentro, sakto namang nakita kami ng albularyo. At nung makita kami nitong bitbit ang aming mga bagahe, di ito nagdalawang isip na lumapit. Pagharap nito at ng tatay ko, kaagad itong nagpaliwanag. Kesyo, hindi kami po pwedeng umalis. May mga pangontra na itong nalaman at kung ano-ano pang dahilan para lamang manatili kami. Ngunit nang marinig ito ng aking ama, sumagot ito rito ng, Pasensya ka na, pero hindi ko isusugal ang buhay ng aking pamilya para sa mga pangontrang sinasabi mo. Hindi mo pa yan nasusubukan, kaya hindi natin alam kung meron niyang bisa. Huwag mo na kaming pigilan. Mamakaawa ko sa'yo. Kung ikaw man ang nasa sitwasyon ko, sigurado ako na ganito rin ang gagawin mo. Nang marinig ito ng albularyo, hindi na ito nakasagot pa. At sa halip na tutulan ang aming pag-alis, minarapat na lang nito na kami ay hayaan. Basta ang sabi lang noon sa amin, Bumalik kayo rito sa unang kabilugan ng susunod na buwan. Hindi pwedeng ipagsawalang bahala nyo ito dahil posibleng dumayo ito sa inyong lugar. Marami ang mamamatay pag nagkataon. Kaya nakikiusap ako, habang hindi pa huli ang lahat, paniwalaan niyong mga sinasabi ko. habang inilalahad ito ng albularyo, nakatingin ito sa akin. Wala itong sinabi patungkol sa akin, pinuno. Pero alam ko na hindi talaga ako nito gusto. Matapos ang usapan, kaagad kaming umalis. Mahirap pa ang transportasyon noong mga panahong yon, kaya literal na lakad lang ang aming ginawa. Mula Victoria, tumawid kami sa ilang mga kabayanan hanggang sa makarating kami sa lugar ng Kasagi, ang lugar ng pamilya ng aking ina. Ilang araw kaming naglakad, pero nang marating namin ang baryo nila, lahat ng aming pagod ay biglang nawala. Mainit ang pagtanggap ng aming mga kadugo hanggang sa hindi kami mag-alangang lumapit sa kanila. At sa paglipas ng mga araw, naging komportable kami sa lugar. Literal na walang problema, kaya paunti-unti nakalimutan na namin ang kalbaryo na aming dinadala. Akala ko maayos na ang kalagayan namin doon at hindi na kami babalik pa ng Victoria. Pero pagtungtong ng sumunod na buwan, inabisuhan ako ng tatay ko na maghanda. Kaming dalawa lang ang babalik para hindi na malagay pa sa panganib ang aking nanay at mga kapatid. Nang marinig ko ito, di ako nagdalawang isip na sumang-ayon. Sa isip-isip ko, mas pabor ang plano ng tatay ko
para naman may kapanatagan sa aming parte na gawin ng mga ipinag-uutos ng albularyo. Napagtanto ko rin na hindi namin ito maaaring talikuran, lalo pat sa akin nagmula ang unang kasalanan. At kung may mamatay sa aking mga kakilala, hindi pwedeng hindi ko dalhin habang buhay ang kargo de konsensya. Dahil sa dahilan ko, kaya umalis ako ng may tapang sa dibdib. Alam ko, hindi ligtas ang lugar na aming pupuntahan. Wala ring kasiguraduhan ng buhay namin doon, pero sadyang wala na akong pagpipilian. Kaya naman kasama ang aking ama, kagad naming nilisan ang lugar ng aking ina. At sa aming paglalakad, marami kaming mga tanawing nakita na hindi ko napansin noong nasa kasagsagan kami ng paglikas. Tay, may magagandang lugar pala rito, no? Hindi ko to nakita nung unang punta natin dito. Bakit kaya? Ganun ba, anak? Paano mo naman mapapansin to noon kung tulala ka habang naglalakad? Wala ka nga nung ganang makipag-usap. Tumingin-tingin pa kaya sa paligid? Huwag mo na munang isipin ang mga yan. Ang unahin mo kung paano tayo makakarating sa bahay nang hindi naaabutan ng gabi. Delikado ang panahon ngayon, anak. Kaya huwag kang magpakakampante. Nang marinig ko ito, tumahimik na ako. Kasabay kasi ng mga salitang yan ay ang mahaba-haba na namang paninermo ng aking ama. 4 na araw ang inabot ng aming paglalakad pinuno hanggang sa makarating na kami ng Victoria. Aminado ako na nangungulila ako sa lugar, kaya nang makarating kami rito, labis-labis ang kagalakan ko. Hindi ko mawari ang aking nararamdaman noon hanggang sa bigla itong nagbago nang makita ko ang aming tahanan. Sa 1 buwan naming pagkawala sa baryo, nadatna namin ang bahay na parang 1 taon nang abandonado. Wala ka nang mapapakinabangan dito dahil halos lahat ng nadatna namin sira-sira na. Sa bukana pa lang, nagkalat na ang piraso ng mga kahoy ng pinto at bintana, ganon din ang mga aparador at iba pang mga gamit namin. Nilamon na rin ito ng damo, kaya hindi na namin ito pwedeng tirahan. May mga bakas na rin ang marka ng kuko sa loob at mga talisik ng dugong natuyo na. Kakaiba na rin ang amoy sa bahay, kaya nagpasya kami na pumunta na lang sa bahay ng albularyong nakausap ng aking ama. Pagdating namin sa lugar, nadatna namin itong napakapayat na. Sira-sira na rin ang kanilang tahanan, tapos may parang kung anong demonyo itong kinakatakutan. Matapos ko itong makita, dito ko napansin ang mga bakas ng dugo sa bawat pintuan ng bahay na aming nadaanan. Kokonti na lang din ang tao doon, animoy karamihan sa mga ito, nagsilikas na sa ibang lugar. Pagsilay ng matanda sa amin, kagad itong lumapit. Dali-dali kami nitong pinapasok sa loob para kausapin patungkol sa mga nangyayari. Buti dumating na kayo. Maraming salamat, Manoy Melandres, at tumupad ka sa ating napag-usapan. Ilang linggo na kami ritong nagtitiis. Bawat gabing lumilipas, lumalakas ang kanilang puwersa. Marami na rin silang nakuha at lahat ng mga biktima, alam naming patay na. Suga pa sila sa karne ng tao at kahit matandang may sakit, hindi nila pinapalagpas. Nung umalis kayo rito, kagad nagkagulo ang baryo pagkaraan lang ng ilang araw. Hindi umabot ang 1 linggo nang maitala namin ang dami ng bilang ng mga taong nawala. Lahat kami, alam kung saan maghahanap, pero walang nagkaroon ng lakas ng loob. Inaasahan ko na ito, kaya hindi na kami magpupumilit. Pero huwag ka mag-alala, Manoy Melandres. Alam ko na ang kanilang kahinaan. Alam ko na rin kung paano maibabalik ang nasira nating kasunduan sa kanilang lahi. Pagkasambit nito ng mga bagay-bagay, tsaka nito inilahad sa amin ang 2 mahalagang sangkap para maibalik ang kasunduan sa pagitan naming mga taga-baryo at mga nilalang. Ayon sa albularyo, 2 lang ang sangkap na kailangan. Yon ay walang iba, kundi ako at ang ninakaw kong mutya. Simple lang din ang gagawin. Pagsapit ng sumunod na kabilugan,
makikipagkita ako sa kanila para isoli ang aking nakuha. Ang simple lang, di ba, pinuno? Ngunit ayon sa matanda, kailangan kong mag-ingat dahil posibleng kunin din nila ako. Hindi ito malabo, lalo't inilibing namin sa ibang lugar ang mga orihinal na alay. Subalit nang marinig ito ng tatay ko, kaagad itong tumutol. Hindi ito pumayag na isugal ang buhay ko dahil ayon sa kanya, walang ama na may kagustuhang isakripisyo ang anak niya. Sa halip ito ang nagpresenta na makipagkita sa mga nilalang. Nang marinig ko ito, nakaramdam ako ng pagkabahala. Tay, wala kang kasalanan dito. Kaya wag mong akuin ang kapalit ng mga ginawa ko. Ayos lang sa akin yan, tay. Dahil ako naman ang nagkasala. Kaya pakiusap, wag mo munang tutulan ang ating plano. Anak, hindi kita dinala sa mundong ito para maging sakripisyo. Kung meron kang nagawang kasalanan, nakahanda ako na saluhin para sa iyo ang kapalit nito. Huwag kang malungkot, anak. Isang obligasyon ng magulang na iligtas ang kanyang anak. Nang marinig ko ito, hindi ko maiwasang mapaiyak. Sa puntong yun kasi, alam ko na hindi ko na mapipigilan ang aking ama. Kaya sa halip na ipagpatuloy ang aming mga pag-uusap, pinili ng albularyo na ibahin ang paksa. Dito, inisa-isa niya ang mga bagay na kinakailangan naming gawin habang naghihintay. Pagtatapat pa nito sa amin, walang kasiguraduhan na maaabot namin ng buhay ang pagsapit ng kabilugan ng buwan. Kaya para matupad ang aming mga plano, kailangan namin itong gawin ng may pag-iingat. Hindi man ito madali. Ang importante, mapanatili namin ang aming kaligtasan. Nang marinig na namin ang lahat ng paliwanag, tsaka na kami nagpahinga. Bago sumapit ang hapon, sama-sama muna kaming nagmeryenda. At para hindi gaano kabahan, di na muna namin pinag-usapan ang tungkol sa mga nilalang. Pagtungtong ng dapit hapon, maaga pa kaming nagsarado ng bahay. Ganon din ang aming mga kapitbahay, kaya 6:00 pa lamang, halos wala ka nang makikitang tao na gumagala sa labas. Kung meron man, yon ay yung mga dayo sa amin. Kakatapos lang kasi noon ng digmaan, kaya wala pa gaanong batas na malinaw sa komunidad. Hindi rin namin alam kung sino-sino ang mga pumupunta, kaya medyo nag-iingat na rin kami. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid, tuluyan na ring nawala ang mga tao. Di pa man tumutungtong ang 7:00, dahan-dahan na naming naririnig ang huni ng mga nilalang sa lawa. At kahit malayo kami sa pangpang nito, rinig na namin ang hampas ng tubig. Maya-maya pa, narinig na namin ang pag-usad nila. At habang tumatagal, papalakas ng papalakas ang mga huni. Sa isang iglap, nasa loob na sila ng baryo, dahan-dahang naghihimasok sa mga kabahayang walang dugo ng manok. Hindi nagtagal. Habang nagkakagulo ang mga ito, mabilis itong nagsisitakbo hanggang sa bigla na lang lumabas ang kasama naming albularyo. Nung makita ito ng tatay ko, kaagad itong sumunod hanggang sa napilitan na rin akong lumabas. Pagdating namin sa bakuran, dito ko nakita ang albularyo na tinatawag ang mga taong paparating. Ilang segundo rin ang aming hinintay doon bago ito tuluyang makapasok sa loob. At pagsarado ng matanda ng pinto, kaagad itong nagsipasok sa aming tinutuluyan. Hindi na kami naabutan ng mga nilalang dahil sa mga nahuli nitong pinagtulungan nitong lapain. Maya-maya pa, biglang tumahimik ang paligid. Akala ko tapos na, kaya dali-dali akong sumilip sa siwang ng bahay. Pero pagsipat na pagsipat ko, may nakita akong nilalang na nakatayo sa aming harapan. Nakahawak ang mga kamay nito sa bakod, tapos nakatayo ito na parang tao. Yung wangis ng nilalang na yon, halos katulad na ng tao. Wala na rin itong buntot at wala na rin yung kaliskis sa katawan. Kulukulubot ang balat nito at meron itong mahabang buhok. Sa itsura ng nilalang na yon,
may hahalin tulad ko ito sa albularyong tumulong sa amin. Kaya naman ang nakita ko ito, kagad kong ipinagbigay alam hanggang sa makita na ito ng mga kasama ko. Matapos nila yung masilayan, nakita ko kung papaano manginig ang binti ng albularyo. Hindi na rin yung nakakapagsalita pa na parabang hindi pangkaraniwang nilalang ang aming nakita. Nagtagal ang nilalang na ito ng ilang minuto bago ito tuluyang bumalik ng lawa kasama ang mga kauri niya. At sa pagkawala nito, unti-unti nang tumahimik ang paligid. Dito na rin kami nagkaroon ng pag-uusap ukol sa aming mga nakita. Abalang-abala ko noong nakikipag-usap sa aking ama pinuno, kaya hindi ko napansin ang mga taong aming tinulungan. Huli na nang malaman ko na pamilya ng aswang ang pinapasok ng albularyo sa aming tinutuluyang bahay. Nung marinig ko ito, nabahala ako at natakot. Sa isip-isip ko nun, bakit ito tutulungan ng matanda? Gayong itinuturing namin tong kalaban. Nang mapansin ito ang ibig kong iparating, bigla itong nagwika sa akin ng, Sa panahong ito, hindi tayo ang magkaaway, Amboy. Ang mga aswang na ito ay matagal nang nakikipagtulungan sa akin. Sabi nga ng mga matatanda, ang kaaway ng aking kaaway ay aking kaibigan. nang marinig ito ng pamilya ng aswang, kaagad naman yung sumang-ayon. Pagtatapat pa ng mga ito na, matagal na silang nakikipagtulungan sa albularyo. Sila rin ang rason kung bakit nalaman nito ang kahinaan at mga kondisyon kung papaano maibabalik ang mga nilalang sa kailaliman ng lawa. Bagay na hindi ko na tinutulan pa. Pero dahil nga sa mga aswang sila, hindi ako nagpakakampante. Malay ko ba, baka meron silang gawin na hindi maganda. Pagsapit ng sumunod na araw, wala namang nangyari sa amin. Maayos ang pakikitungo ng bawat isa, kaya hindi kami naalarma. Pagtama ng liwanag ng araw sa kalupaan, tsaka naman nagpaalam ang pamilya. Ayon sa mga ito, aalis na sila sa baryo para humingi ng tulong sa iba pa nilang mga kalahi. Ayaw na nila roong magtagal dahil unti-unti na sila nitong inuubos. Dagdag pa nito na ipagdarasal nila ang aming tagumpay. Pinaghintay din nila kami dahil nangako ang mga ito na babalik kasama ang kanilang mga kaibigan. Nang marinig naman namin ito, mas lalong lumakas ang aming loob. Matapos ang pag-uusap, nagpaalam na rin ang kaibigan naming albularyo. Hindi nagtagal, umalis na rin ang mga aswang, bit-bit ang mga gamit na kanilang naisalba. At sa pagkawala ng mga ito, nagdesisyon ang albularyo na dalhin kami sa pangpang ng lawa. Ang nais nitong mangyari, ipakita sa amin ang kasalukuyang kalagayan ng lugar. Ayon pa sa albularyo pinuno, na kailangan magkaroon kami ng ideya sa lugar na yon upang alam na namin ang gagawin pagsapit ng kabilugan ng buwan. Dahil sa sinabi nito, di na rin kami nakapagsalita pa. Tahimik na lang namin itong sinunod hanggang sa marating na namin ang lawa. Malayo pa lang, naaamoy ko na ang kakaibang baho sa paligid nito. Hindi ko mawari kung ano yon, pero parang kumpol ito ng nabubulok na isda na matagal nang nakabilad sa araw. Hindi ito magandang amuyin, pero laganap ito sa paligid. Paglapit namin sa pangpang, bumungad sa akin ang malaking tipak ng troso na inaanod sa tabi nito. Nagkalat din ang mga patay na puno sa paligid at yung lupa roon nagkakabitak-bitak na kahit sagana yun sa tubig. Maligalig na rin ang lawa. Animoy nagmumula ito sa malawak na karagatan. Nang makita namin ang kalagayan ng lugar, alam na namin kaagad na mayroong mali. Kapansin-pansin din na wala nang nanglalambat doon. Indikasyon na matagal na itong inabandona ng mga tao. Pagkaraan ng ilang minuto, kaswal na naglakad ang matanda sa tabi nito. Huwag niyong hahayaan na mabasa kayo ng tubig. Nakakalaso na ngayon ng tubig sa lawa.
Kaya hindi ko alam kung may epekto ito sa ating mga balat. Nang marinig namin ito ng tatay ko, tahimik lang namin itong sinunod. Maya-maya pa, nakarating kami sa parte kung saan naroon ang isang di gaanong kalakihang bato. Pagsilay namin dito, kaagad namin itong nilapitan. Ito kasi ang parte ng lugar kung saan hindi kami maaabot ng tubig kapag lumapit kami sa pangpang. Marahan kaming umakyat sa bato hanggang sa makarating na kami rito. Noong una wala naman akong napapansing kakaiba. Pero nung pinatitig kami ng matanda sa ilalim ng lawa, dito ko nakita ang mga labi na pilit na umaahon. Ang kaso lang, hindi ito makarating sa ibabaw ng tubig dahil ang mga binti nito ay napupuluputan ng baging na nabubuhay sa ilalim. Pagsilay ko sa mga ito, wala akong ibang naramdaman kundi ang matinding takot. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dahil yon ang unang beses na makakita ako ng ganun. Kung susumahin, mahigit sa 7 katao ang aming nakita. Ang nakakapagtaka lang, bakit hindi ito kinain ng mga nilalang? Ayon sa albularyo, wala siyang maisip na rason para sagutin ang tanong ko. Pero may hinala siya na hindi rin mga ordinaryong tao ang mga labi na aming natuklasan. Marahil ay nagmula ito sa mga gabunan. Itinuturing nila itong espesyal na karne at ang tanging may karapatang kumain dito ay ang mga namumuno sa kanila. Nang marinig naman namin ito, kagad kaming umalis sa lugar na yon. Pakiramdam kasi namin, habang tumatagal kami, mabilis na tumataas ang tubig. Ilang minuto pa ang lumipas. Nilisan na rin namin ng lawa. Pagbalik namin sa bahay ng albularyo, dito namin pinag-usapan ang mga nalalabing araw bago sumapit ang kabilugan ng buwan. Ayon dito, medyo malayo-layo pa ang aming hihintayin, kaya kailangan naming maging matatag. Dagdag pa nito na, sa mga susunod na araw magpapatuloy ang aming kalbaryo, kaya ihanda na namin ang aming mga sarili. Nang marinig ko ito, hindi ako nagdalawang isip na sumagot. Pakiramdam ko kasi, gusto kaming mamatay ng albularyo. Habang naghihintay ho tayo, wala ho bang paparating na tulong? Alam niyo namang hindi natin kakayanin ng ganitong sitwasyon sa loob ng mahabang panahon. At kung pipilitin natin, posibleng may mamatay sa atin. Kung wala hong tulong na papunta, pasensya na, pero gugustuhin kong umuwi na lang sa amin. Dahil sa mga sinabi ko, kaagad namang napatingin ang matanda. Merong paparating, pero maghintay ka. Huwag kang magreklamo ng magreklamo, Amboy. Dahil unang-una, nangyari ito dahil sa kapabayaan mo. Sa'yo nag-ugat ang lahat, kaya wala kang karapatan na ako'y pangaralan. Naunawaan mo ba? Pagkasambit nito ng albularyo, kaagad kaming inawat ng tatay ko. Siyempre, wala naman akong nagawa kundi ang sumunod. Pagkatapos nito, pumasok na lang ako sa kwarto para magpahinga. Buong maghapon ako roon at lumabas lang ako ng maghahapunan na. Tumungtong ang 7:00. Ganun na naman ang nangyari. Matinding pagpaparamdam ang aming naranasan hanggang sa may mga dumating ng nilalang sa bahay ng albularyo. Ang kaso lang hindi makapasok ang mga ito dahil sa mga pangontrang inilatag nito sa paligid. Akala namin ligtas na, pero pagsikumpulan ng mga nilalang, muli ko na namang nakita ang matandang nakatayo sa harapan ng bahay noong nagdaang gabi. Sa puntong yan, hindi na malumanay ang pagtitig nito. Gawa ng kahit hindi yun umiimik, kapansin-pansin ang galit sa kanyang mga mata. Nung makita ko ito, kaagad akong nakaramdam ng pagkabahala. Sinubukan kong pigilan ang albularyo, pero sa kasamaang palad, hindi nito pinakinggan ang aking babala. Masyado itong kampante sa kanyang mga pangontra, kaya kasywal itong lumabas ng bahay niya. Pagkasarado nito ng pinto, kaagad kaming sumilip ng aking ama. Tahimik lang kami nun sa loob para hindi mapansin na may mga kasama pa ito.
Akala namin pinuno, hindi makakapasok ang matanda. Pero nagulat na lang kami nang bigla nitong binuksan ang pinto. Maging ang albularyo noon na sindak sa ginawa ng nilalang, kaya naman nagpumilit itong pumasok. Sigaw ito ng sigaw, pero hindi namin pinakinggan. Alam ng aking ama na kapag binuksan namin ang pinto, ito na rin ang aming magiging katapusan. Aminado rin siya na habang buhay niyang kakarguhin ng konsensya, dulot ng pagkawala nito, pero mas nanaig ang kagustuhan nito na mabuhay kami. Kaya sa halip na paunlakan ng hiniling ng albularyo, nagbingi-bingihan kami sa mga bagay na aming narinig. Hindi nagtagal, nang mapansin ng matanda na hindi namin siya pagbubuksan, para bang natanggap na nito ang kapalaran niya. Walang sabi-sabi, kaagad nitong hinugot ang sundang na dala niya, sabay sugod sa nilalang. Ilang segundo rin silang nagpang-abot bago namin makita kung papaano ito ibigti ng nilalang habang dahan-dahan itong hinahati ang katawan. Pagkahati sa dalawa ng katawan ng albularyo, kagad nitong itinapon ang labi nito sa mga kasamahan nitong naghihintay sa labas. At ora mismo, pinagpistahan ito ng mga nilalang. Matapos ang pangyayari, sumilip pa sa loob ng bahay ang matanda. Alam kong alam nito na naroon kami sa loob, pero hindi na ito nagpumilit pang pumasok. At kaya namin ito nakumpirma. Dahil bago ito umalis, nagbitaw ito ng mga kataga na habang buhay nang naging bangungot ng aming mga kaluluwa. Ayaw na naming pumalik sa kailaliman ng lawa. Bubuhayin ko kayo. Pero sa isang kondisyon. Umalis na kayo rito. Kalimutan nyo na ang ritual. Dahil wala nang magsasagawa nito. Nang marinig namin ang sinabi ng nilalang, kagad kami ritong sumang-ayon. Napagtanto namin na wala nang saysay pa kung mananatili kami. Mas mainam na ring bumalik kami ng baryo para makapiling namin ang aming pamilyang naghihintay sa aming pag-uwi. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ang umalis ang mga nilalang. Pagkatapos nito, napabuntong hininga na lang kami ng tatay ko habang pinagmamasdan ang bakas ng mga kaganapan. Hindi kami makapaniwala sa naging katapusan ng albularyo dahil ang buong akala namin may lakas ito para labanan ang mga ganoong uri ng nilalang. Ngunit kami ay nagkamali. Katulad lang din namin ito na kahit walang kakayahan, nangangarap ng isang bagay na imposibleng matupad gamit ang sarili naming lakas. Dahil sa mga naunawaan namin yan, ipinangako namin na kinabukasan uuwi na kami. Tuluyan na naming tinalikuran ng baryo, alang-alang sa buhay na aming pinapangarap. Pagsapit ng sumunod na araw, kagad kaming umalis. Kasabayan namin noon ang ibang pamilyang matagal nang naroon na naghahanap din ng tahanan at buhay sa ibang baryo. Di man kami nag-uusap, pero ramdam namin ang bigat ng pasani ng mga ito. Lumipas ang araw, malayo na kami sa Victoria. Hindi na halos namin nararamdaman ang presensya ng mga nilalang ng lawa, kaya inakala namin na magiging matiwasay ang aming paglalakbay mula roon. Ngunit, di pa man kami nakakalagpas sa sumunod na bayan, hinarang kami ng grupo ng mga misteryosong individual. Nakapagtatakang alam nito ang pangalan ng aking ama, kaya nakipag-usap kami rito ng mahinahon hanggang sa malaman namin na ito na ang grupo ng mga aswang na tutulong sa amin. Bukod pa rito, may kasama pa silang mga gabunan. Sa likod ng mga ito, nakita namin ang iba pa na halos mahigit sa 100 ang bilang. Tanong sa amin ng namumuno sa kanila. Saan kayo pupunta? Nasa na ang albularyong humihingi ng tulong sa amin? Hindi ba't mga kasamahan niya kayo? Nang marinig ito ng tatay ko, naglakas loob naman yung sumagot dito. Wala nang albularyong hinahanap ninyo. Patay na siya noong nagdaang araw pa.
Papauwi na rin kami sa amin dahil wala na kaming nakikitang pag-asa sa lugar na yon. Kung gusto niyong pumunta, kayo na lang. Hindi na kami sasama. Pagkasagot ng aking ama, kagad itong naglakad na para bang wala na itong pakialam. Ngunit bago pa man kami makalayo, ipinag-utos ng gabunan na dakpin kaming dalawa. Walang sabi-sabi, agad kaming isinilid sa sako ng mga kasamahan nito. Pilit kami noong nagpupumiglas pero wala na kaming nagawa hanggang sa maramdaman namin na umuusad na kami. Sa pagkakataong ito, alam na namin kung saan kami papunta. Ilang oras pa ang lumipas. Sumapit na nga ang gabi. Dumadaing na kami noon dahil nagugutom na kami pero walang nakikinig sa aming pagtawag. Kalaunan, tumigil ang aming sinasakyan. Binuhat na rin kami ng mga nilalang hanggang sa inalis na nito ang tali ng sako. Pagtayo namin, nakita namin ang pangpang ng lawa. Maligalig ang hangin sa lugar at ramdam na ramdam ko ang himig ng kamatayang bumabalot dito. Hindi pa man ako nakakalabas ng sako, nanginig ang buong katawan ko. Parang naging kasing tigas ito ng bato. Hindi ko magawang kumilos noon, pinuno, kaya sapilitan akong dinarag ng nilalang na kumalag sa pinagkulungan ko. Maya-maya pa, nang mawala na ang ganoong pakiramdam, dito ko nasilayan ang mga nilalang ng lawa na dahan-dahang umaahon sa tubig. Pagsilay dito ng mga aswang, kagad itong nagkagulo habang mabilis na nagpapalit ng anyo. At nung mapansin naman ito ng tatay ko, dali-dali kaming tumakbo sa mga puno. Doon kami nagtago dahil alam namin na anumang oras magsisimula na ang digmaan sa pagitan nila. Ramdam din namin na seryoso ang mga aswang sa nais nilang mangyari, kaya bawat isa sa kanila hindi namin nakitaan ng takot. Ilang segundo pa ang lumipas, tinubuan na ng pakpak ang mga ito. At sa pag-atungal ng mga aswang, kagad namang gumapang sa tubig ang mga nilalang sa lawa. Sa gitnang bahagi ng lawa, nagpang-abot ang mga ito, kaya lahat ng mga aswang na lumulubog dito, hindi na nakakaahon pa. Nagtagal ng halos 1 oras ang digmaan na kung saan pumanig ito sa mga nilalang ng lawa. Tama kayo nang narinig. Kahit maraming gabunan ng kasama ng mga aswang, hindi ito umubra at natatakot na. Doble-doble rin ang rami nila pero sa bandang huli, wala rin silang nagawa. Nang makita namin ito, di na kami nagtagal pa sa lawa. Dali-dali kaming pumuslit hanggang sa makabalik na kami ng baryo. At kahit malalim pa ang gabi, nagpumilit kaming maglakad para lamang makalayo rito. Pagsapit ng sumunod na araw, may nabalitaan kaming usap-usapan tungkol sa pamumula ng tubig ng lawa. Umaga nang mangyari ang insidenteng yon at nagtagal ito ng 2 oras. Grupo ng mga manlalako ang nakakita rito kaya kaagad itong kumalat. Nang marinig naman namin ang tungkol dito, hindi na kami nagsalita pa ng kahit na ano. Basta ang nasa isip namin, alam namin kung bakit naging kulay dugo ang tubig ng lawa. At yon ay dahil sa dami ng aswang na namatay noong gabi. Dumaan ang mga araw, wala na halos kaming balita sa lugar. Akala nga ng tatay ko ubos na ang mga tao roon, pero nagkamali ito. Dahil lumipas ang 1 linggo, may dumating na albularyo sa aming lugar. Kami ang hinanap ng mga ito at ayon sa usap-usapan, meron itong mahalagang kailangan. Naguguluhan man, hinanap namin ang mga albularyo. Kalaunan, nang makita na namin ito, kagad namin yung kinausap. Ano hong kailangan niyo sa amin ng anak ko? Nang marinig ito ng matandang lalaking naghahanap sa amin, masaya naman itong humarap habang nagwiwika ng, Alam nyo na kung ano ang ipinunta ko. Bukas humanda kayo dahil babalik tayo ng Victoria. Tatapusin natin ang mga nasimulan ninyo. Matapos nitong magsalita, hindi kami nakaimik. Ito na rin ang naging hudyat ng matanda para umalis sa aming harapan.
Dito naghanap ng kahit na anong kasiguraduhan pinuno. Animoy alam na nito na susunod kami sa nais niya. At hindi nga yun nagkamali. Dahil pagsapit ng sumunod na araw, napansin ko na lang na naghahanda na kami ng tatay ko. Pagdating ng albularyo, kagad kaming lumuwas hanggang sa makabalik na kami ng Victoria. Nung madat na namin ang baryo, napakalayo na nito sa lugar na aming iniwan. Sa hindi malamang dahilan, may mga tao na roong nakatira. Payapa na ang lugar at wala nang bakas ng kahit na anong nilalang. Dala ng kuryosidad, tinanong namin ito sa matanda. At dito namin nalaman na naikulong na pala nila sa ilalim ng lawa ang mga nilalang. Ngunit para mas lumakas pa ang bisa nito, kailangan naming maibalik ang mga mutya na aming kinuha. Dagdag pa nito na wala na kaming dapat ipag-alala dahil hindi na namin sila makikita. Dito rin namin napag-alaman ng tatay ko. Ito pala yung mga klase ng albularyo, antingero, manggagamot, ermitanyo na tinatawag nilang dibino. Nang marinig namin ang sinabi nito, kagad naman namin itong pinagkatiwalaan. Namalagi kami roon ng ilang araw na kung saan sa kauna-unahang pagkakataon, muli naming nalasap ang katahimikan ng baryo. Hindi talaga yun kapanipaniwala sa parte ng tatay ko, pinuno. Pero alam ko na hindi nagsisinungaling ang aming nakikita at nararamdaman. Dahil dito, kung kaya't nagawa naming makatagal doon ng ilang araw. At sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, ginawa na namin ang ritual. Hindi ito naging madali, pero awa ng Diyos, natapos namin ito ng buo at maayos. Pagkaselyo rito ng dibino, kagad naming iniwan ang lawa. Habang kami ay naglalakad, inilahad nito sa amin na wala na kaming dapat alalahanin. Naibalik na namin sa ayos ang kaguluhan at buhay ng mga taong napinsala. Dagdag pa nito na ilihim namin ang lahat ng aming karanasan upang hindi ito pagmula ng takot ng aming kapwa. Tinupad namin to, pinuno, at katunayan hanggang kamatayan itong dinala ng aking ama. Ganon din sana ang gagawin ko, pero naisip ko matagal nang nangyari ang mga kaganapang ito. Kaya bago ako mamatay, hangad ko na maibahagi ito sa inyo. At para sa kaalaman ng lahat, talagang taus-puso kong nire-respeto, kinagalang o kulang na lang sambahin yung dibinong tumapos sa nilalang na kinakatakutan ng mga antingero at gabunan. Grabe, lakas ng dibino.